Hirap dadaan dito ng gabi. Nako, solid ang mga traffic dito mga kabarako. Kabilaan. Ayan o. Kagaya naman kayo, nangangarera yan o. Uy, may ahas. Inuuka nila yung bundok mga kabarako. Grabe yung mga tulay dito. Ayan mga kabarako. Yan. Ay. Aksidente. Ayan, para sa safety ng mga dumadaan dito, kaya tikitin niya yan o. Good morning mga kabarako. 5:26 ang ating oras. Isang malamig na umaga sa inyo ngayong araw ng Sabado. Current location natin, Floodway, Manggahan, Pasig City. Medyo makulimlim ang araw ngayong umaga ng Sabado. For today's ride, kasama kami ni Mrs. Barako. And ayan, si Utol, sakay ng kanya Aerox, nasa likod. Halos isang buwan lang, medyo na-miss natin ang pagbiyahe mga kabarako. Alokohan yan. Ayan, muli samahan nyo kami sa biyahe namin sa buong maghapon. Kung bago lang kayo sa channel natin, welcome sa Team Barako Moto Vlog. Huwag kalimutan na panoorin, like at share ang ating mga videos. Please hit the subscribe button and the notification bell para updated kayo sa mga rides natin. At medyo mahaba-haba na naman ang ating biyahe for today's ride. Medyo makulimlim pero hopefully wag namang umulan para ma-enjoy natin ang ating biyahe. As usual, update natin ang kalagayan ng ating mga kalsada, especially sa mga ongoing na mga construction. Yan, para sa mga babiyahin natin mga kababayan dyan, especially yung mga magmumotor. Yan, later na rin tayo magkita-kita mga kabarako pagka medyo maliwanag na. Alright, let's go! Alright, 5:38 ang ating oras. Andito na tayo sa Angono Taytay Coastal Road. Ayan, medyo nakikita na natin ang paligid. Woo! Buong iway, Berman sa mga kabarako. Bahala ka sa buhay mo. Gabi ngayon, welcome Angono Rizal. Oy, maraming inaayos dito ah. Ride safe sa lahat ng mga babiyahe ngayon, mga kasabay natin sa kalsada. Ang goal natin, makauwi tayo ng maayos, safe sa ating uuwiang lugar. Laging basa dito sa Angono Baytown. Ano ba yan? Nagpalinis pa tayo ng motor kagabi ah. Kahapon. Huwag nyo naman kami basahin. Bahala ka sa buhay mo. Siyempre, shoutout Casco Market, Bingkea, Philippines. Baka naman, napaka-solid ng nabili natin sapatos. Napaka-komportable. Problema, nakaapak ata ako ng tayo ng aso mga kabarako. Alokohan yan. Unang suot pala, nakaapak agad ng tayo. Grabe. Parang may problema ka. Bigyan po rin natin ng guide, especially yung ating mga bagong viewers. Yan, mga bagong makakapanood ng ating vlog ngayong araw. Alright, pagka dito kayo dumaan, parting Baytown. Yan, saka na lang kayo dito. Dito sa may I Love Angono. Alright, tapos dire-diretso na naman ito. Ayan, basta marunong lang tayong bumasa ng signage, gaya niya no. Angono proper, diretso, Binangonan to Cardona, kakaliwa tayo. Ayan, dito tayo. Alright, 5:42 ang ating oras. Medyo may mga nagbabike ngayon. Nandito tayo sa may tapat ng SM Angono. Ayan oh. Wow, ang mura dito. Grabe talaga. 60.15 mga kabarako. Mag-gas up muna tayo dito. So, matagal na tayo nagra-rides, no? Hindi pa natin isi-share yung computation ng ating gastos. Gas up tayo dito. Meron tayong natitirang 1 bar. Hindi ko alam kung pauwi rin sila ng probinsya. Sila Manong. Malaking pagdala eh. Ride safe po sa inyo. First gas up natin, 318 mga kabarako. 5.28 liters. So, hintay lang natin si Utol, nagpagas lang. Tuloy na tayo mga kabarako. So tingnan natin kung saan aabutin yung first gas up natin. 5:54 ang ating oras. Bayan ng Binangonan. Alright, shoutout sa mga nagbabike. Ride safe mga brother.
pitik-pitik muna. Kumbaga sa makina nagpapainit muna tayo. Mahirap yung Totoo yan. bibiglayin natin. Baka di tayo umabot. 6:00 ang ating oras. Alright. Maganda panahon dito, parting Binangonan. So ayan, sa mga magra-rides mga kabrako, sundan lang natin yung mga mga signage. Kitang-kita naman, halos dire-diretso lang naman ito mga kabarako. Bilis ka rito, titingnan mo lang yun, St. Peter Chapels. Bigla kang mapapabagal. Suluhin mo yan. Woo! I love Binangonan. Dito na tayo sa Catala stoplight. Signage ulit. Baras, ibig sabihin ang nasa taas ang una natin mararating o dadaanan na ba yan? Bakit di bang bigyan uli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Basta tila ba kailan lang at kung 9:17 ng umaga. Dito na tayo sa Lucban Petron. Going to the right is Lucban Town proper. Dito tayo dadaan sa Diversion Road. Alright, let's go, let's go, let's go! Ang luwag mga kabarako. Ang lakas ng hangin. Bahala ka sa buhay mo. Ang kagandahan ng diversion mga kabarako, kung kunti ang dumadaan. gabi, bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa atin nagdaan. Kung nagtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Tingin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Oh, kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang titig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganun na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdarumdam. Bakit di bang bigyan uli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailan lang at kung nagkamali siyo. Alright, ongoing na rin ang road widening mga kabarako. Ayan 9:21 ang ating oras. Kaliwa lang tayo dito. Going to Tayabas. Ang ating pagmamahalan, kung mawawala ay di ba't sayang naman? Basta tila ba kailan lang at kung nagkamali siyo, patawad ang pagsamo ko. Tayo nang ulitin ng pag-ibig natin. Ikaw lang at ako. Kailangan ko tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang titig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging Nakakasulit sana ganito lahat, asfaltado. ang isa't isa'y mayroong pagdarumdam? Bakit di bang bigyan uli ang ating pagmamahalan? Alright, 9:25 ang ating oras. We are now leaving Lucban, Quezon. We are now in Tayabas City. Let's go, let's go! Woo! Dito na tayo sa diversion ng Tayabas. Let's go, let's go! Gabi, bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa atin nagdaan. Napakalawag mga kabarako. So Tayabas City proper, bandang kaliwa.
to Manila yata. This way, dire-diretso tayo, Lucena City, Pagbilao. Alright, let's go! Woo! 1, 2, 3, 4. Wow! Napaka-solid mga kabarako. Napakaganda ng daan talaga dito. Malaking tulong talaga yung pagdami ng mga diversion. Siyempre kahit gaano kaluwag, doble ingat pa rin tayo dito. Pagmamahalan, kung mawawala ay di ba sayang naman. Basta titila ba kailan lang. Maputik mga kabarako, ingat tayo, ingat. Madulas yan. Ang pagsamo ko, tayo na't ulitin ng pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako, muli ikaw lang at ako. Alright, dulo ng Tayabas Diversion. Yan, dito tayo kakanan sa may Pagbilao Diversion. Pagbilao Diversion. So pagliko natin yan sa may gas station ng Giant. Yan si Pops Shimoto Rodriguez. Yan. Okay, andaan dito Pops, kaya mo dito. 9:48 ng umaga, kaliwa na tayo dito sa subdivision na ito. Pwede naman yung diretso mga kabarako, pero maluwag dito at saka mas kukunti ang dumadaan. Alright, paglabas natin dito sa Brentwood Subdivision, kakaliwa lang tayo dito mga kabarako. Tinanggalan nila yung mga karatula dito mga signage na to Bicol. Yan, nakasulat na lang ng pintura Tinipid na lang. Exactly 9:51 ang ating oras. So nasa Maharlika Highway na tayo. Alright, kumustahin natin ang mga kalsada dito sa Pagbilao mga kabarako, dito sa Maharlika Highway. Loaded si brother, ride safe mga brother. Tingnan natin kung maraming sasakyan ngayong Sabado. So pagka nasa Maharlika Highway na tayo mga kabarako, doble ingat tayo dito. Ayan kagaya naman kayo nangangarera yan Hey, ginagaya tayo mga nakamotor kanan gaming din sila So far mga kabarako, yung mga dating under construction na part ng Maharlika Highway dito sa Pagbilao, ayan, maayos na mga kabarako, malinis na maliban na lang sa ilang mga drainage na ginagawa. Pakainit na mga kabarako. Suluhin mo yan! Landahan tayo sa pagsingit sa mga mahabang truck, lalo pag mga kurbada. Eto, may mga ilan-ilan pa pala mga open. Siguro yung mga sa tubig yan Kaya ingat tayo sa pagsingit sa kanan mga kabarako. Let's go, let's go! Ayan mga kabarako, yung mga ginagawang sa drainage or sa tubig yata yan. Yun na lang ang mga bukas dito sa part na ito ng Pagbilao. So iwas tayo sa mga kanan mga kabarako. Ride safe brother. Alright, meron pa pala mga kabarako dito. Gitna pa naman Keep right, keep right. Pagbilao yan mga kabarako Alas 10 ang ating oras. We are currently here in Pagbilao, Quezon. At binabakbakan natin tong Maharlika Highway. Napakainit na ng araw mga kabarako. Ginusto mo yan. Dalasan natin ang mata natin dito mga kabarako, especially doon sa mga kumakain ng linya. Woo! Pagbilao lang malakas. Alokohan yan.
And 05 ang ating oras. Puno fuel Pagbilao. So may 2 bars pa naman tayo. So kanina ang first gas up natin sa Angono. So 2 bars pa naman tayo. Pero magagas up na ako dito sa Pagbilao, no? I-total na lang natin mamaya kung ilan yung nagastos natin. 269.83 pesos at 4.283 liters. Ibig sabihin may natitira pa tayong almost mahigit 2 liters. Antayin lang natin si Mrs. Barakot nag-CR. Mukhang pauwi din si brother. Ride safe, brother. Ang ating oras. Tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. So still ongoing ang construction dito. After dyan sa may fuel along Pagbilao. So still ongoing ang construction dito ng kalsada, no? Alright, yan, kabilaan. Okay, so we are in Bundok Peninsula intersection. Medyo maayos na dito. So sabi ni Utol, diretso na daw kami, dito daw kami dadaan. Alright, let's go, let's go, let's go. Parang favorite na daanan na namin to ah. Alright, 11:01 ng umaga. Dito tayo sa bayan ng Unisan mga kabarako. So mahaba talaga ang pagdaan dito sa Bundok Peninsula. Almost 30 plus kilometers. Pero dahil sa sobrang smooth naman at napakaganda ng daan, hindi ganun karami yung kasalubong, malilim, kaya hindi mo pansin yung haba nung tinatakbo mo. So pumasok tayo ng 10:14, 11:02 na ngayon. So nandito tayo sa malapit sa bayan na tayo ng Pitogo. gabi. Bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa atin nagdaan. Kung nagtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Tingin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Oh, kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang titig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganun na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyan uli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Basta't hindi labang kailan lang akong nagkamali sa'yo. Patawad ang pagsamo ko, tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Ikaw lang at ako. 11:33 na tanghali. Dito na tayo sa Gumaca Diversion. So tingnan natin kung may scam ulit tayo. Hindi daw matapos-tapos itong Gumaca Diversion na ito mga kabarako. Anyway, may tayo last na dumaan. So after 5 months, ay hindi pa rin talaga tapos mga kabarako. Itor ko si Utol dito para hindi lang ako ang may scam. Uy, may ahas. You don't scare me! Ahas, ahas. Dapat pinatay mo na eh. Wag ba? Ano yung tayo? Kamote, may ahas pa. Woo! Alright, so mga naghahanap ng ano talaga, nag-adventure, no? Ayaw nyo ng madaling daan, mahirap, dito kayo dumaan. Suluhin mo yan! Gumaca bypass. Masarap ito pagkakompleto mga kabarako. Malawak din, oh. Woo!
Yan o, solid yung mga nasa harap mo. Mga kabundukan ng Gumaka, Quezon. Inuuka nila yung bundok, mga kabarako. Tingnan natin yung mga scam dito. Nakaraan, puro pa to lupa, mga kabarako. Puro lupa pa yung dinaanan natin eh. Ngayon simentado na, mga kabarako, oh. Alright, pwede na wala, pwede na. Tingnan natin kung hanggang saan to. Ay, dire-diretso na ata, mga kabarako, hanggang paglabas ng Maharlika. Hirap dadaan dito ng gabi kasi ayan oh, napakarami mga debris, mga kalat, mga bato, no? So advisable lang or sa umaga pagka maliwanag pa, especially lalo sa ating mga single, mga naka 2 wheels lang. Ayan. Oo, naalala ko, mga kabarako, wala pa talaga tong semento na to na nakaraan. Alright, bawal pa to, kaya dito muna tayo. Alright, gandaan si Utol, ah. So pag nakita nyo yung karatula na yan, yung mga this way, ayan, ito yan, Gumaka Bypass. Update natin sa mga kalsada dito sa bayan ng Gumaka. So ongoing pa rin ang mga rehabilitation dito ng mga kalsada. Kaya lagi tayong mag-iingat, especially yung mga mahilig mag-night rides, mga kabarako. Alright, let's go, let's go. Yun, nakakamiss talaga itong dagat dito sa may bayan ng Gumaka. Right, update natin sa mga kalsada dito sa bayan ng Gumaka. Ayan, dito sa part na to, mga kabarako, one way lang. So malamang pagka inaabot kayo ng kasagsagan ng biyahe dito, matatraffic talaga kayo dito. Nako, solid ang mga traffic dito, mga kabarako, kabilaan. Pantay nating oras. So nagtanghalian muna tayo dito, Jollibee Lopez. Thank you, Lord. Let's go, let's go. Lopez National Comprehensive High School, Lopez, Quezon. Right, paalala ulit natin, pagpasok ng bayan ng Calawag, doble ingat tayo dito dahil hindi pa maayos or hindi pa kompleto ang widening dito. Alright, 123 Bicol Calawag marker. Buhay na ulit tong sa Raymond, oh. Dahil pa rin sila mga kalsada, mga kabarako, dito sa bayan ng Calawag. Kaya mga kabarako, iwasan natin. Kaya nga nakalagay sa likod ng mga malalaking sasakyan, keep distance. So tingnan mo, alanganin masyado yung kanyang ano. Mamamatay ka ng mga ganyan, brother. Tapos na yung tulay na matagal nang ginagawa, mga kabarako. Yan o, solid na natapos din sa wakas. Pati yung mga sira-sirang ano, gilid. Alright, marker natin tong church ng Iglesia ni Cristo. Isang malalim na release ng trend dito sa may bayan ng Calawag. Ayan, oh, kita nyo naman kahit gaano kalaki ng truck na yan, oh, talagang dahan-dahan siya. Lalo sa mga mahilig mag night rides, mga kabarako, makabanatan nyo ng banatan dito. Nako, talaga naman. Kaya kalalagyan talaga kayo. Mukhang panalo, ah. Alright, update sa mga kalsada ng Calawag. Yan. Uy. So far ito na lang, mga kabarako. Calawag, Quezon na lang ang pangit ang kalsada. Sa mga bayan ng Quezon, ha, o kita nyo naman yung mga butas na yan, oh. Ay. Uy, yun talaga, mga kabarako. Tingnan nyo, oh, mabubulagaan na lang talaga kayo. Ingat-ingat tayo sa mga pag-overtake natin dito. Calawag, Quezon. Napakahaba nitong mga kurbadang ito, mga kabarako. Alright, 1:56 ang hapon, mga kabarako. Dito tayo sa Santa Elena, Camarines Norte. Tuloy na tayo. 204, welcome to Tagtag, Kawayan, Quezon. Alokohan yan. Shout out sa mga taga-Tag, Kawayan dyan. Baka naman pampabuhay ng dugo to, mga kabarako. Tag, Kawayan, Quezon. Paano masabi? Woo! Pero in fairness, mga kabarako,
Ang lamig dito. Malilim, no? Kaya nakakawala ng pagod. Sakit lang talaga sa puwet, mga kabarako. Ano kaya nangyari sa kalsada dito? Bakit ganito? Alright, 2:34 oras natin. Kapapasok lang natin. Boundary ng Kamsur. Let's go, welcome to Del Gallego. Ayan mga kabarako, ingat dito ha. Pagdating dito sa may tulay na ito, sa may Del Gallego, Batan Bridge. May basag yung gitna. Baka dumire-diretso kayo dyan. Wala na, malinis na ha. Wala nang checkpoint dito whatsoever. PNP checkpoint, local checkpoint na lang yan. Del Gallego Municipal Town Hall. Alright, 2:49. Ragay, Kamsur na tayo mga kabarako. Update natin sa mga kalsada sa Ragay. Marami pa rin mga butas-butas na tayo sa JRS Ragay. Pinaka-boundary barangay yan ng Del Gallego and Ragay mga kabarako. So gas muna tayo dito. Napakamahal. Okay, yeah. Alright, 251. Third gas up natin dito sa JRS Ragay. 389 pesos. Kahanap ko ng mura, mas mahal pala rito mga kabarako. 67 lang kanina. Ginusto mo yan. So I think makakarating na tayo nito hanggang bayan ng San Jose mga kabarako. Port Junction Norte. Lawak oh. Grabe, napakahaba talaga ng Ragay. Ay! Ginagawa mo? Grabe yung mga tulay dito. Oh no! Grabe mga kabarako. Ingat tayo sa Ragay. Grabe, ang daming butas. Ang daming mga uneven na pavement. Ibig sabihin na hindi pantay-pantay mga kabarako. Grabe, napakapangit ng area na to mga kabarako. Parang papangit ang kalsada na naman dito. Ayan oh. Oh, ay, grabe. Yan mga kabarako. Yan. Ay. Ingat-ingat tayo dito. Basta buong kahabaan ng Ragay. Ayan, dito rin. Ako, grabe. Bago dumating ng fuel save depot or pagka lagpas yun ng fuel save gas depot. Ayan. Dito ang terminal ng Raymond Trans. Nako, madali itong tanker mga kabarako. Yung Ragay Bridge okay na rin mga kabarako. All goods na. Alright, lupi-lupi. Lubak-lubak pala. Alright, 3:20 ng hapon. Bayan na tayo ng lupi. Shout out sa mga taga-lupi dyan. Ako, instead na lubak-lubak lupi-lupi tuloy na sabi ko. Kilala kong kaliskis mo. dito? Hoy. Ayan, wasak mga kabarako. Ingat tayo dito. Bayan ng lupi mga kabarako. Barangay Kulakling yan ha. Barangay Bulawan, Barangay Kabutagan, Lupi Kamsur. Yan, magsasawa kayo dito mga kabarako sa mga paahon at saka sa mga palusong na parte ng kalsada ng Maharlika Highway at mga lubak-lubak. Ayan oh, sa kanan, sa shoulder ng kalsada mga kabarako. Kaya ride safe. Doble ingat tayo dyan, lalo yung mga mahilig mag night rides. Ayan oh, eto kagaya nito oh. Nako, tapos bigla kang gumilid-gilid ano. Bitak-bitak. Oh. Ginagawa mo? Barangay Tapi, Lupi Camarines Sur. Nako, grabe mga kabarako. Ayan oh, 3:30 mga kabarako. Dito tayo sa Lupi. Aksidente. 3:57. Dito tayo sa may Sipokot. Yan, sa may Sipeco. May nadaanan tayong aksidente dyan. Kaya lang hindi ko masyado nakuhanan kasi nalobot ako bigla. Medyo nakakaramdam kami ng antok. Kaya nagpahinga muna kami. Parang naging eye-opener sa amin yun. Wag persahin ang biyahe. Alright, let's go. Kaya pag nakakaramdam ng antok, lalo sa mga ganitong mahabang biyahe, lalo kung hindi ka nakatulog ng mabuti, so mas maigi na magpahinga talaga. Kahit mga 5 minutes
Unat-unat. Inom ng kape. Tubig, maghilamos, magbasa ng mukha. Para makabawas sa antok na nararamdaman. Napakamahal ang mga gas dito sa Bicol, grabe. Huwag kayo iiyak. Update natin sa mga kalsada dito, boundary ng Sipokot tsaka ng Libmanan, mga kabarako. Ayan. Ito na naman, oh. Ginagawa mo. Ayan. Ingat tayo dito, ingat tayo. Ayan. Lubacaon boundary, Libmanan and Sipokot. Ayan, pagkagaling tayo ng Manila, mga kabarako, parting Libmanan, ito, ingat tayo dito. Yan. Parang mag-cave in na yung parte ng kalsada na yan dito sa may Libmanan. Di tayo magsasawang punahin to at i-raise ang awareness dito sa pagpasok mo ng boundary ng bayan ng Libmanan at Sipokot. Yan. Pupunahin natin to para sa mga bagong viewers natin. Yan. Ayan, para sa safety ng mga dumadaan dito kaya tikitin na yun, no? Shout out. Bayan ng Lubacan. Ay, Lubacan. Libmanan pala, Libmanan. Kilala kong kaliskis mo, oy. Woo! Right. Status update, mga kabarako. Ito ngayon ang situation ng mga kalsada dito, bayan ng Libmanan. Wala kang tatakbuhan pagka kinain ang linya mo. Ay, nako. Ayan, oh. So yan, ongoing ang mga pagpuputol ng mga kahoy dito, kaliwat kanan, widening. Kaya doble ingat tayo dito, mga kabarako. Ayan, oh. Pag naalanganin ka, wala ka talagang pupuntahan, oh. Grabe. Dilipad ng kaluluwa mo dun, ah. Ito yan. Woo! Libanan na malakas. Bahala ka sa buhay mo. 4:49 ang hapon. Welcome to Naga City. Ang dami mga tao. Ano kayo meron? Ay, oo nga pala. Yung Viva, ano yun nila? Yung Peña Francia Fiesta pala ng Naga City. Oh, yan o. Kaya ang daming tao, oh. Peña Francia Fiesta pala, mga kabarako, Naga City. Dito tayo dadaan ng diversion, mga kabarako. Dito tayo sa mismong loob ng Naga City. Dito tayo sa kanan, going to Pili. Yan, City of Naga. Salamat, eh. Dire-diretso na tayo para makarating na tayo sa aming bayan ng San Jose. Nandito tayo sa bayan ng Pili. So bali, we're going to have a few more towns bago makarating sa aming bayan. So we have Pili, Ocampo, Tigaon, Goa, and San Jose. Alright, let's go! Dito na tayo sa bayan ng Ocampo. Bakit may banderitas dito? Fiesta ba nila? Fiesta? Kala ko banderitas, eh. We are in Tigaon Town Center. Meron ba kayong daanan na ganito? Actually, mga kabarako, itong dinadaanan namin na ito ay sa gitna ng sementeryo. Yun ang kabilaan. Ewan ko kung naniniwala kayo sa mga paranormal. Yung mga multo daw, yan. Ewan ko lang. Dito kami kasi wala masyadong sasakyan, kaya dito kami dumadaan. 6:12 ang ating oras, mga kabarako. After almost ng 12 hours na ride ngayong maghapon, dito na ulit tayo sa aming bayan
San Jose, Camarines Sur. Okay, yan ang aming pamahalang bayan, Cultural Center. Ito ang pinakamalaking simbahan ng mga Katoliko dito sa kaliwa. Yan. So maraming salamat mga kabarako sa pagsama ninyo sa buong maghapon na ito. Muli nagpapasalamat tayo sa Diyos sa paghahatid sa amin ng ligtas at safe dito sa aming bayan. Huwag kalimutan na panoorin, like at share ang ating mga videos. Nagustuhan nyo ang aming content, please hit the subscribe button and notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga rides. Salamat muli sa patuloy niyong pagsuporta sa Team Barako Motovlog. Don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Mula dito sa Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur, Renz here of Team Barako Motovlog together with Mrs. Barako. And of course, kasama natin si Utol sa kanyang Aerox sa likod. Good night and God bless. Uli ang ating pagmamahalan. Mawawala ay ba't sayang naman. Natin tila makailan lang. At kung nagkamali sa'yo, patawag lang